Tol, lapit na nating graduate. Go fourth year na tayo next year. Tapos ayun na, college na tayo. Oo nga eh, parang di ata kaya nila nanay ang kolehiyo, pero gusto ko talaga sana. Oo nga eh, yun din problema namin pamilya eh. Pero oks lang yan, Paps. Kumpiyansa naman ako sa sarili ko kung kaya ko. Ako pa. Hindi mo na kailangan mag-aral, kaya ko na paikutin yan. Madali naman ako makisama sa mga tao. Oo nga eh, sana ganyan din ako, buti ka pa. Pero sana makapag-aral pa rin ako. Diskarte lang yan, pre. Uy, balita ko may exam tayo ngayon. Exam ba ka mo? Haha! Exam! Bahala na si Batman. Wow ah, parang ang confident mo. Ang pagkakaalam ko, hindi ka nag-aral buong araw. Matalino ako, Bagong. Hindi ka tulad mo, mahina utak. Uy, sobra ka naman. Biro lang, Bagong.